ng ating game number one, upper bracket na to mga kaibigan. So Onyx PH sa ating blue side, red side naman ang Execration Sagit Norma eh sa kanyang Uranus Benecuti naman. Depends on the rotation para dun sa magkabilang team. Tingnan natin kung paano nga ba nila i-execute itong mga galaw na ito at mukhang magsisecure muna. Uy, medyo masakit yung damage. Alam mo, yung ginawa dito ng ano, ginawa dito ng Onyx PH, pinantayin nila yung kakunatan ni Uranus. Kasi kumuha sila na este. So kumbaga kung balagbagan yung gagawin nila, meron sila sustain na same goes with Execration, kontrahan na lang pagdating sa items. Although for Execration dito ang kanagandahan, ano dito, is meron silang Akai. So hindi natin masyado nakikita si Akai sa mga tournaments, pero nandun yung crowd control, possible pag madami siyang maipit or madami siyang mahuli. Ayun sa Onyx PH, pero kita natin for Onyx PH guys, sila yata ang magta-try na mag-invade dito against this Execration squad. Pero si Sagit po, nandun nagpakita, so lipat na lang na objectives dito is gonna be 1-2-2 rotation for Onyx PH. Oo, mukhang kuha muna ng mga objectives to kasi kailangan mo nila magpa-level 4 eh. Kailangan nila din na kumuha pa ng more items dito para kay Hate. Para naman mas maging effective yung marksman setup dito ng Execration. So ito yung apat sa tropang Execration, mukhang kukuwanan si Wise ng kanyang blue buff. Delay, so alam naman natin, delay, sobrang delay niya agad. True, dalawang beses agad na-reset dito yung buff ng Onyx PH. Actually, kita natin dyan makakuha ni Hate. So level 4 na agad yung Granger dito. Bottom lane, at may bottom lane side natin. Kita natin nandun yung damage sa gitno. Pero nandun naman yung sustain. At andito na si Jay for the backup para sa side ng Onyx PH. First blood na kuha ni Mae na Execration. At nandito na si Wise with a 3-hit guys. It's gonna be Krish on the kill for the side of Onyx PH. It is here with a death sonata guys. Napaka-solid nun. Krisha, konting-konti na lang yung buhay pero maingat ang Execration na pumilit pumatay. Ayaw nilang sumagad ng sobra kasi alam nila na pwedeng ikamatay yun nung isa sa mga players pa nila. Though nakapatay naman yung isa sa Execration, napatay din sa Onyx. Pero yun na nga yung pangalawang pagpatay ng team ng Onyx PH dun sa side ng Execration. Pero bottom lane direct, tignan natin ang bahagya kung mag-a-advance nga ba sila. Pero Venus, sinalo lahat ng damage dito, natalo ng pani, parang Chakno, Nabaril sa mukha and patay agad dito. Naku, nakuha pa nga ni Hate ang pang kill na yon mga kaibigan. So angat agad yun sa pera ng Execration. Yep, ang ganda ng ginagawa dito actually ng Execration kasi grabe sila mag-zone. Speaking of zone, si Bruno or Krisha ang mapatay dito ng Execration against Onyx PH. We know na very crucial talaga magkaroon ng death ang mga marksman sa ating laro. So for Execration, good objective siya. Actually, knowing na 10 seconds ay buhay na yung ano. Oh my God! Grabe! Oh my Venus guys, another kill for Execration. Mga iitan pa nila. Kasi eto na, patay din si Jay mga kaibigan. Another one, hindi na kinaya pa na sustain dito ng Onyx PH. And possible turtle objective for Execration without having Onyx PH contesting this one. Oo, nako po, medyo mahirap to. Kasi halos lahat ng buff ng Onyx PH ay nakukuha ng Execration. And to think na meron pa silang blue and red buff dito plus the Lido Wanderer pa nga, pagalingan nila mag-retribution to mga kaibigan, pero Hate pa rin ang nakakuha plus the Raptor's Machete para sa kanyang mga kamay. Pero yung top lane natin dito, Yuki, laban kay Benecuti, talaga namang napaka-cute ng laban nila dun sa taas, pero babackup dito si paring Etomax with the Abyssal Arrow. Tinamaan pa nga rin dito Abyssal Trap, hindi medyo kumagat mga kaibigan. Pero eto na nga, nabigay ang kanyang last insanity para makatakas sa dalawa, pero killing spree si paring Hate dun sa mid lane, plus ang nakuha niya pa is si Harith. So maganda ang pinapakita dito, another invasion of buff for Execration ngayon sa ating laro. At grabe yung Abyssal Arrow din talaga ni Etomax, malaking bagay. Pero for Onyx PH guys, ang bibigyan nila dito ay si Sagit no Krisha with a kill para sa kanyang Bruno. So 3-6-4 the score guys. Kita natin level 9 Hate with his Granger and a turret destroyed for the shortest lane, the middle lane against Onyx PH. Yun na nga yung medyo mahirap, no, na basag yung mid lane. So mamamaximize ng Execration yung mga bushes dun sa magkabilang side. Pero ito naman yung magiging problema for the Execration. Yes, napupugo nila si Wise. Pero kasi, isipin nyo na meron pang isang backup damage ang Onyx PH, which is the Bruno. So yun yung maganda sa 1-2-2 setup. Mapugo man yung mid lane, yung bottom lane, aarangkada pa rin sa kanyang pagfa-farm dito. Yun yung top lane naman natin, hindi sila masyado nagkakapatayan. More on, ano lang, sagutan lang sa mga creep eh. Pichi-pichi, pichihan niya muna. Pichi-pichi, ano. Pero tama yung sinasabi mo dun, Bes, kasi kanina, I mean, kita natin ngayon, for Krisha, nakadalawang kills na siya. And si Jay, as sinusuportahan na din,
yung bottom lane. So all in bottom lane mo na ngayon habang kinukuha ng execration yung middle lane. So yun yung kailangan nilang bantayan. Si Wise dito halos wala nang buhay, guys, and possible for execration makuha na nito pag aling naman nila na naman. Pero again, another one, the Retrigan. Para rin sa ating laro, Retrigan siya for this game. Si yes, totoo. Kasi nasa kanya lahat eh. Niya si Wise eh. True. Mm-hmm. Nako po, tignan natin na tatlo ang lalaban sa tatlong players din naman. Abisa laro, tatama nga ba? Hindi naman. Pero ano nga lang pala yun, by time lang para makita nila or magka-vision sila kung saan pwede manggaling yung team ng Onyx PH. Pero sa gitno, tumasalo ng damage dun sa tatlong players ng Onyx PH. Pero eto, mukhang makikita yung mga tao dito at naipit pa nga. Hindi na nakatagal ang isa sa mga tropa dito, Madam V. Sinusuportahan si Krisha dito. Pero medyo masakit na. Masakit na yung damage ni Hate. Sinalo lahat ng Rhapsody. Medyo sakit kailangan din umalis. Mas attempt check nga tayo doon. Ang sakit na rin ah. Heptasis siguro. Oo, pa-BOD. Pa-BOD, okay. So napakasakit. Tsaka most probably, nakastock na yung ano nito, bes. Mm-hmm. Yung kanyang Raptors machete, kaya napakasakit na agad din talaga dito niya, paring Hate. So yung sinasabi natin na more on the criticals, yun yung pinapakita ngayon ng Granger ng team execution. Although for Onyx PH, gaya na sinabi natin na pinakakailangan nilang bantayan. Oh, tinamaan, guys. Ooh. Nawalan ng immortality for Onyx PH. Yup, it's gonna be the Bruno for the late game. Although for execution, nakikita natin, kinakounter nila yun. Pero sa top lane, Sky Yuki is down by the hands of Benny Cutie. Siyempre, with the help of Ethnomax din. At habang nakapatay sa top lane, mga kapatid niya ng execution sa bottom lane, grabe yung damage na binibigay nila dito para sa ating laro. Saka grabe magpa-level si Hate. Yun yung masasabi ko kasi level 11 siya. Malaking bagay na level gap mo yung mga core heroes ng kalaban mo. Kasi mas malaki yung possible damage na kaya mong ibigay sa kanila. Plus yung mga objectives is nakukuha niya lahat. So si Halberd, ang kanyang nabo agad for this one. Agad yun pagkatapos ng BOD. Pacheck nga direct pagkatapos ng BOD yun agad. Ah, hindi niya binuo yung BOD. Diniretso na niya agad kasi alam niya na meron ding ibang damage. So, I mean, ikaw kumpara kasi, level 12 na siya. So, level per se, damage-wise, lamang na talaga siya. So, ang ginawa na lang niya dito is inop niya na counterin na lang agad yung possible na maging problema. Uy! Tinamaan! Oh my God! Monster kill for Hate para sa kanya dito, and a double kill as well. Patay si Wise, patay si Oh My B, at sira ang second tier turret sa middle lane ng tropang Onyx PH natin sa ating laro ngayon. Nako po, yung mid lane pa nga ata yung gusto nila, pero nasalya si Etomac dito, patay agad, pinatay agad, binaril dito, pinasok na ni Baring Hate, pero medyo maasim yon para sa kanya. Last Insanity na ibigay na, mapapatay pa nga rin dito, and napatay pala si Akai ng turret dito sa mid lane. Oo, tinangkin niya yung tore para ma-dive in. So good decision din, pero ayun yung nangyari. So 3-4-2 trade naman para dito sa side ng Onyx PH. So, konti-konti, medyo malaki talaga yung kalamangan pagdating sa pera and sa towers. Siyempre, napapansin nyo, wala pa rin nakukuha dito pero may naglalaban sa bottom lane direct. Iusog mo ng bahagya. Ayan, maraming salamat po. Pero Benny Cutie, lalaban pa nga sa apat. Mga kaibigan, medyo makulat siya dito. Hinabol pa rin, pero patay. Walang malakas na lima, mga kaibigan. So, dada pa. Kumbaga yung naging kalaban niya doon. Although for execution, may kita natin yung sustain na kaya nang ibigay ng mga side lane nila dito. Imagine you have sa gitno. Tapos meron kanilang Benny Cutie na nakita natin kanina na ang tagal bago napatay ng players ng Onyx PH. Although for this Bruno, ang kinagandahan, meron na siyang Berserker's Fury. So the damage is already there. Ang pinakakailangan lang talaga is makakuha siya ng kahit pa isa-isa. Oo, tsaka pwesto or pa isa-isang kill against execution. Although for execution, nakikita natin combo na ginagawa nila. Si Etomax yung mag-e-engage or magbibigay ng vision dito. Habang ganda, kung paano na objectives, diba? Tatlo. Ganda yung position, no? Ganda yung position. Pag ginong lang, automatic abot may tulak. May tulak pa din. Kumbaga secure talaga yung gustong ibigay ng execration dito. Kaya yung vision nila, medyo malaki. Yun din yung maganda dahil nakuha na nga nila agad. Pero eto na nga mga kaibigan, Krisha, laban kay Sagit, no? Meron pa dito. Tinamaan ba? Hindi na nga lang din. Pero eto na nga yung Yurikin Dance, ibibigay. Hindi na-cancel pa nga without bouncing ball. Hindi nila tinloy ang laban nito, mga kaibigan. Pero abis sa laro, wala pa rin tatamaan. Nakapagbigay na ng ultimate dito ang isang Estes. Titingnan natin kung gagawin nga ba nila. Pero mukhang makunachi on the floor talaga yung mga tropa. Pero uy, dodge pa nga or dadash pa nga rin ang isa sa mga tropa dito ng Onyx PH. Pero walang nangyari. Ambahan lang sa bottom lane. Walang casualty, kumbaga. Oh. And we have to comment, Jay, actually, for canceling that Hurricane Dance by Jack, no? Kasi kung hindi nga na-cancel, most likely patay pa rin gutom yarn. Gutom yarn. Patay yung dalawang players ng Onyx PH. Kasi
GG. Sinumakan. Oh my god. Grabe yun. Halos wala ng buhay pero saved by Oh My V on his estes para sa ating laro ngayon. 613 is the score, guys. Again, this is the upper bracket. Kung sino mananalo dito, automatic mag-aantay para sa ating finals. At yung mga ligaw na bato dito ni Eto Max, yun yung nagiging isang mahirap para sa side ng Onyx PH. Kasi ang dami lang kailangan na iwasan. Ilagan. Ang daming pwedeng tumalon bigla. So, yep. Naku. Yun. Si Akai na nga ang mapipili nila dito, pero yung bottom lane napapabayaan nila. Ito rin yung maganda sa ginagawa ng Onyx PH ngayon. Hindi na sila, alam mo yun, nag-aggressive pa. Alam naman nila na hindi nila kakayanin for this one, pero abisa laro nag-connect na naman dito. So katulad ng sinabi mo, yung bato ng bato ni Eto Max dito, napakalaking bagay for the side of Execration kasi halos lahat ng bushes nakikita nila and nasi-secure nila kung meron man o wala, 'di ba? Pero nakikita natin dito open din yung third or yung Lord. So, pwedeng kuhanin or pwedeng kumuha na lang ng objectives dito. Though, malapit na rin naman mabasag tong middle and top turret. So, tignan natin kung anong gagawing decision ng Execration. First of all, dito sa Execration, antay nila yung alert enhanced na mabilis na. Pero Abyssal Arrow, tumama guys, is gonna be against Three Fears. And naipit! Oh my V. And halos wala na buhay, pero wala pa rin casualty. The sustain is there. At nung sa gip naman na Execration ay nandun din, gaya na sinabi natin, magiging laban to ng mga marksman. Although for Execution, there is the Lord objective. Possible antay nila yung 12-minute mark para mas masakit na Lord yung mabibitbit nila dito against Onyx PH. And there we go. Here comes the endless battle for hate. So imagine the damage with that endless battle pag na-build dito. I mean, na-build na pala dito ni ano. So 10k gold versus 6.8k ng expert ng Onyx PH. Pinasok, no? Halos wala na buhay. Pinasok sa gate. Here comes the Sam. Oh! Mga kaibigan sa gate with a kill doon sa may Gedli at sa may bandang likod si Very Cute, may sariling laban. Pero one man down for Onyx PH ngayon sa ating laro. And Execution, possible Lord ang nakukuhanin. Yes. Pwede na, pwede sila talagang kumuha sa pagkakataong ito kasi nabawasan nila ng isang player. Pero sa Gitno, kanina pa siya nang gugulo and si Chakno, and nakita naman natin dito, pero medyo nasaktan na sila doon. Abisa laro, hindi magkoconnect, pero by time lang yon para makakuha ng isa pang objective na, means, na kailangan din ng Onyx Page para kahit pa paano eh makaangat. Eh nakuha ngayon ng Execration yung Sanctuary Lord. So paano ngayon i-defend? Though meron talaga eh, ang hirap i-burst down ng Onyx PH dahil nandun si Madam B para makapagbigay ng healing galing sa kanyang mga kampe. Pero ang maganda siguro dito for Execration yung maipit ni Chakno, si Oh My Venus. Para pag nag-ano siya, Blessing from the Moonlight Goddess, maipit niya si Oh My V, may pilitan lumayo yung mga kasama. Tama. Yung mga kasama ni Oh My V, tapos mapuputol yung ulti niya, so wala na agad sustain dito. Ilayo, actually putulin na agad kahit hindi na maipit, para lang ilayo dun sa mga kakampi ni Madam Oh My V. But anyways guys, for this one, mid the lane side, dadaan na ating level 1 Lord for the side of Execution for Onyx PH. Sinasabi natin kung paano na i-defend to because here comes the Lord Hand destroying that inhibitor turret sa ating mid the lane side. For Team Execration, eto na death ko nata. Abisa, araw ka magkikan. At palimor naman, for hate dito, talagang more on the turret push. Ang kanilang nagawa dito kasi sa game mo. Grabe na talaga. Twice! Aggressiveness. Ayan, naipit patay. Si Wise at napatay, guys. Eto na yakap. Paring Jay, napatay si Hate. Napatay din si Hate dito. So wala na magiging damage dito ang Execration. Paano nga ba nila gagawin? Last Insanity, ibinigay na nga rin, ipuputok, tinamaan. Si Eto Max, tatlo na lang ang natitira. Apat pa sa Onyx PH. Buong-buo pa yung buhay dito ni Madam Oh My V. So at least nakakuha ang Execration dito ng dalawang tore. So eto na yung tamang pagkakataon ng Onyx PH naman para makabawi. Pero speaking of bawi, mga kaibigan, walang papalampasin ang dalawa sa mga players. Dalawang na-EPT dito pero walang backup damage. Benny Cutie para sa backlanes. Mukhang papatayin pa nga ata yung mga kalaban dito pero healing na naman coming from B. Naku po, medyo nahihirapan sila, natanggalan ng immortality. Tyrant's Rage hindi nag-connect, mga kaibigan. Sagit no, pumasok na rin naman pero uy, buhay pa rin sila hanggang ngayon. Pero papalag din naman ng mga kaibigan yung catapult and nandun sa loob. Mukhang medyo mahihirapan sila dito. Benny Cutie nasasaktan and ayun na, patay na nga mga kaibigan. Okay, napakaganda actually ng ginagawa dito ng Onyx PH in terms of sustaining yung binabato dito ng Execution. Nagiging problema lang is nakaangat lagi yung minion wave. And speaking of which, sa may bottom lane side natin may bakbakan yata na nagaganap. Hindi, nakita ko lang tumalon si Chakno, so possible naiipit naman. Pero for this Execution, I guess they need to build pa na feeling ko parang maganda mag-necklace of Torrents yung Uranus din mismo eh. Oo, para magano no.
Oo, nakakaramdam eh. Parang for counter na agad. Pero anyways guys, it's gonna be voice, waiting for the score. So may badaliko. Ayun! Oh my B, pero buhay pa rin. Ang LDS is God for Oric PH. Pero yun na, voice naman na napatay. Bumigay na rin si Badayang B. Krisha with the kill. Wala silang buhay. Para kay Yuki and a disengage. Si Krisha nagpe-free hit lang dito mga kaibigan. Wala damage to in for the side of execution. Tinamaan! Oh, nandami! Grabe nga dun! Sabi sa laro, nakapatay pa and wipe out. Ang tropa ng Onyx PH for this one, tatlong buhay sa execution. Pwede nilang tapusin ang ating game. Number one, grabe yung ginawa ng execution doon para makabaliktad din. Eto, Max, saving the day. Naku po. Damay si Billion, bes. Damay si Billion. For that game, congratulations, execution.